Nagluto kami ng paborito namin special pancit canton with boiled egg. And then namaya hindi namin naluto yung sa lunch kanina kasi sobra kami nag-enjoy dun sa dagat. Ang tagal namin umuwi. And then si Gian ito. Grabe, napakasarap na experience mga kabisda kasi nakaka-refresh ng utak. Parang siyang medicine sa mental. Sa mental yung mental health. Oh, yun. Mental health, maganda siya sa mental health. Parang refreshing. Ibang-iba siya sa yung ambience, ibang-iba sa Sydney City, no? Kung saan kami nakastay. So, ibang-iba talaga. So, parang nadagdagan yung energy namin kasi meron pang 2 weeks para sa trabaho. Tapos itong last 2 weeks before the Christmas break, sobrang busy talaga sa trabaho. Kaya maganda din po sa amin itong nakapasyal kami dito sa Nelson Bay. Ooh, do you like that? You keep on shooting our car. I'm gonna wear your car. So ayun mga Bisdak, pupunta lang, ano na kayo no? 6 PM? That's what I'm gonna do. So ano ngayon, 6 PM. So pupunta kami dun sa may beach kasi hopefully gusto namin mabutan yung sunset kung saan kami naligo kanina. So tingnan natin yung view dun sa ngayong hapon, sunset. Babe, what do you think of this apartment, babe? Accommodation yan or ano? No, that goes for get wet. Accommodation or for rent? Yung normal accommodation or for rent? For rent siguro na? Gian, come here. Siguro. Kasi kung permanent accommodation, swerte kayo sila ba no? Or mura ko anda siguro. Yeah, Airbnb or something. Mabutan pag yun itong sunset. Huh? The sun is still over there. Yun. So, hintayin namin yung sunset dito mga Bisdak na sa dito kami tatambay. We can buy coffee. Maybe there's a cake or coffee over there. So, dyan tayo tatambay mga Bisdak. Tingnan natin yung ano. So, tinanong ko sa... Gian, I'll get wet. Tinanong ko sa Ami kung itong mga building na to, for rent ba to or irregular na ano, house. Siguro mga for rent to accommodation. Siguro kasi ano yan na way station ng mga fish. Kanang siguro po nila hinduan ba niya? Tangon ang mga langsab, mga hasang. Pag dito ka nakastay ba, di rin mag-walking ka kahapon. Tignan yung accommodation yan mga kabisdak. Fire truck, guys. Fire truck. Ganda ng view nila. Diyan sila. Ito yung view nila. Fire truck. Ganda. Where? So diyan kami pupunta sa Bisdak. What are we doing? So doon kami kanina. Yeah, we were there earlier. We went swimming over there. Remember? Now what are we Then we went here. So now we'll go over there. Dito tayo dadaan, babe, sa sand. Dito tayo dadaan sa sand. Romantic. Romantic. Walking. Holding hands while walking in the beach. Relaxing rin mag-walking dito, baby. It's very relaxing doing a walking here. Yeah, that's right. There's somebody that's there behind. Yeah, come here. What are you doing? Come. Because I love shooting. Dito mama. Alright. Napakaganda mag-walking dito. Parang ano na siya ba? Therapy. Mental therapy. Don't go to the water. We already finished swimming. So dito tayo, malapit yun. Doon na pupunta mga. Pero sabi ni Ami, ano daw, marina. Parang mga members lang ng mga, mayroong mga boat yung pwede mong bumili. Pero try pa rin namin. So meron nakita sa amin na map. Saan tayo dyan, babe? Where are we? Arita, bisita sa itong mga ninuno. Ay, klaro. Come here. So there's a playground. Ang ganda din dito mga kabisdak ko. Diba? Dito nga side, dagat. Dagat dyan. Oh, dito is park. Dino ang dagat din Hindi na tayo pupunta doon. Dito na lang tayo pupunta. Ano yun? Yung boat yan, no? Police yan. Police sea patrol. Dito lang kami tatambayan siya kasi mayroong playground. So habang naghintay, ano si Gian, naglalaro dyan.
Kani siya mas linaw no, pero mas niluto view tong pikas. Ay, katong Shoal Bay? Mas cinematic ba kay di ba Mark Island Island? Jen, look, you saw the police? See? They're patrolling the sea. See? Police. Police. Ship. Yeah. Mama, can you come? Because I need to in the Maybe daddy first baby kasi mama si. Nindot ta silang kani. Nindot kailahang barko sa police ba? Marag ka ng yacht ba na? Maganda din dito sa park na to mga bisa kasi gubat talaga ba? Lalaki na mga kahoy, di ba? So tapos di kabila na side, ang ganda naman ng view. So kung napapansin niyo mga Bisdak, sa harap niya is mga bundok-bundok talaga no. So naka-bay talaga. Kaya yung tawag siguro dito is Nelson Bay, Shoal Bay, Fingal Bay. Kaya yung dagat is hindi hindi maanod, hindi wavy. yeah. Okay, one. Okay, one. Yeah. So napakaganda mga Bisdak. Okay, watch how I get this. So meron siya exercise para sa public. Tapos ito yung view mo kung na-exercise ka. So napakaganda. Ang swerte naman ng nakatira dito, di ba? Marag ano siya, babe? Di, babe, marag siya for rent siguro na eh. Hindi na kag-view ba? Yung view niya. No shooting. I'm not sitting on the bed. Okay, only the grass. Police patrol. So meron na naman isang mga hindi siya police pero siya rescue. Pero mga police siguro ang mga nagbanta na babe no? Murag na sila gikan katong mga kuan. Police Kay police. Ooh! Did you saw that? No, did night. No, did night. Oh, the little boy is so good, Jane. Did you saw that? What? No, boy. He made a good strike. So dito na lang kami tatambay mga Bisdak until mag night time. Andun yung sun, no? Let's go home. You need to go home now? Yeah, but the wave here, because the last step, there will be a giant wave and it will cover us and we will die. No. There won't be a giant wave because grabe dito babe no, di ba? Mount Island, Sanahan, mo island na pud siya. There are So mura siya behind the ang wave. at the back of that island ba? Dili siya ocean pa. So na pa siya another island. Mura siya kuan. Nakainga naman nay bay ba? Daddy, what did you say to Mama? I said there's an island over there, then at the back of island is another island. What? Hirap mag-explain mga kabisdak sa English. I don't know what are you talking about. Akong gingon, di ba isla tong natsatbang? Isla no? Kumaanha ka sa isla, kanto nimo pick side sa isla gyapon nimo, dili siya dagat. So isla, dagat mga isla ba nga nagpundok-pundok. So mana siya kasabot ka. Alright. Good job, Gian. I said shark. Dolphin, there's a dolphin. There's a dolphin over there. Mga siguro na net babe no? Maybe that's why. So meron dolphin na Bisdak, galing. Nakita siya. There are two. There are two of them over there. Dula na day. Why doesn't golden and golden and that? That's the sunset. That's the sunset. Imagine yung Why mga is so Bisdak. gold? Cause how was it so cold, mama? Hey, look. Pero imagine ba, diyan kami kanina nag-swimming mga kabisdak. Tapos meron na pala dolphin, so malalim na pala yan dyan. Oo. Why dolphin look like sharks? I know, cause Dolphins they have the They have the fin. That's why. The sharks have fins and then dolphins have this and sharks have this. Yeah, but dolphins are friendly. Have smiley teeth. Yeah, they don't bite. Dolphin first. Rasa no. Meron na naman dolphin mga kabisdak.
Ari ko baby. Nindot niya kami ba kay ari ra ka makita ka dolphin yang ano man magbayad pa sa Oh, katong dolphin watch. dolphin watching. Dito meron tayong makita dolphin. What? Ganda naman dito. Love you. The extra magic, then by the hula. The extra magic. Pero marami ito siya balay ra babe no? Oh, mo pagbay ka na may mga design. Na yung mga design na yung mga tanong ba? Oo, balay babe. Grabe life no. Bahay nga mga kasi meron mga Christmas lights. Sarap ng buhay. Masag hotel na ba? Grabe. Yayag life nila da. Ito yung name pala sa Little Beach. So pupunta kami dun mga kabisdak pupunta kami dun sa ito pala Port Stephens Great Lakes Marine Park dun sa jetty. Kita tayo sa jetty. Oo babe no? Ano na yung isda dyan babe ba? Di ka nakita kanina babe? Kana ba sa isda din ano? Wala ko kita na kanina. Mama, why are we going here? We're gonna see that guy. Dito yun mga kabisdak. Pag ngayon meron kang jet ski. Oh may shark na ba? Meron kang jet ski. Dito may daan. Then And the dolphin cannot go. Near the shop? yeah, The shark will eat the dolphin. we're gonna go to that one. Meron isang tao na nag-fishing. So tingnan natin kung meron na siyang huli. Actually maski diri nga side babe kung kalma lang dili naman siya bawd. Did you catch a fish? Come on. Yeah, let's go. Hold. Punta tayo. We're getting deeper and deeper. Yeah, just be careful. I don't need to hold you. You're already very good. And you know how to swim, right? What? Even if you jump there, you can swim, right? Remember? Okay, come on. Oh, look at that. There's a lot of small fish. You saw that? You saw that? Now what? There's a lot of small fish. See? Come on. Did we go now? You know, because it's getting darker and darker. We're going home now. We need the fishing. Ah, you want to do fishing? Yeah, next time we'll go do fishing. Next time we don't have a fishing rod. Let's buy a fishing rod. When you say hi guys, when you say hi guys, then he'll say hi guys, your bumper. I got that on the video. Sobrang linis mga kabisdak. Kahit dito sa ilalim, di ba, wala kang makitang basura. Uy bo, arami ka ba? Pasok ka na sila. Huh? Siya, simento na siya? Simento? O simento din eh, babe? Simento ba? Grabe no? No? Ito yung sa ilalim. Alright. Ang linis. Isa yun talaga sa maganda dito sa Australia, no? Very clean. So yun, pauwi na kami sa accommodation namin mga kabisdak. And naglakad-lakad lang kami dito sa side na to kasi hindi pa sila merong tinan nyo mga kabisdak. Cute diba? Cute. Pero na siyang balay yung cute. Ang nangi lights. Cute diba? Nagtupad sa sila. Ito. Magkalapit sila. Para siyang kusina. Alright. We're gonna cook dinner. Dinner. Katapos salmon kan dyan, Bibo. Para masarap sa salmon. I see number 10. Para mapatawa yung housemates kasi yun po yung kailangan namin dito para mas mapagtibay yung aming samahan. Alright mga bisdak, so prepare tayo ng dinner. So ito yung dinner namin, steak. Ito yung binili ko kahapon, ngayon ko lang namin naluto. So lagyan na natin itong asin mga bisdak. Very simple ano, na luto. Ito yun. At meron din ako niluto na salmon. Yan mga bisdak, salmon. And then kailangan kasi namin ubusin itong mga pagkain namin ngayon mga kabisda kasi bukas no, uwi na kami sa Sydney City. Kaya kailangan namin siyang lutuin lahat. So ito meron pang yung pasta ni Ami. And then ano-ano pa, meron pa tayong watermelon ditong kailangan kainin. So yun, dinner time. Ayan sila si Ami yung nanonood ng Pinoy Big Brother.
Sia, hindi mo natin ginawa kay Alexa, na hindi naman pala niya ganun ka todo lang si Alexa o gustong-gusto parang rin joke. Silos na si Brenda ka sa Ian. Iyan si Alexa. So dapat na yan si Ian. Alexa kay mga single dito na. Mamantay siya. Naman ko na sa Ian sa kuwan. Gawa si Brenda. Naman ko na sa Ian sa gawa si Brenda. Unfair? Alright. So yung masarap dito sa salmon mga Bisdak, yung hindi gano'ng kaluto, no? Para ma-feel mo pa yung freshness ng isda. Yung soft ng ano ba, ng karne. Pagka-soft na karne ng isda, yun. Gusto to ni Gian mga Bisdak, itong ano, kumain. Mahilig yan sa Gian kumain ng isda. Kaya bumili din ako nito. Alright. Alright, so ito na yung steak mga Bisdak kasi luto na yung isda natin. Lagyan natin itong 4 mga Bisdak kasi kasya na. So luto na yung dinner namin. Napakasarap ng dinner natin, babe. Kaya tayo. Ito yung dinner namin mga Bisdak. So ito yung beef steak, well done, extra well done. Salmon, meron kaming watermelon, and then salmon, and then yung beef steak. So yun lang. So enjoy muna namin itong dinner namin mga Bisdak. And then what? I know Gian is so tired today. This is my chair. Yeah, you can sit down there. So after nito, manood kami ng movie Netflix kasi bukas uwi na kami sa Sydney. So imimit pala namin si Kuya Robby tsaka si Inigo bukas. So abangan nyo yung vlog namin bukas. Vlog ko with Kuya Robby. I'm not sure kung makaka-vlog ako mga Bisdak kasi gusto ko lang talaga makipagkwentuhan din kay Kuya Robby. Pero siguro kukuha lang ako ng mga short clip kasama si Kuya Robby tsaka si Inigo. So kita-kits sa next vlog mga Bisdak. And bye-bye. At salamat ulit na umabot kayo sa dulo ng video na to. And see you sa next vlog. Bye-bye.